Napakatugtog. Kanta ng kanta ka lang, maganda ng boses. Shit. Shit. I-edit ako. Ferdinand Marcos Jr. Ako sarap. Ay. Galing sa breakfast. Hindi ba naka-subscribe? Pindutin mo na subscribe button at dislike, comment, down, or bell para like yung up down below. Like yung update. Comment down below para like yung update sa ating mga video na gagawin. Thank you so much guys mga boray. Peace out. I love you.
Ano ang naun? Ang naun. Hirit ako. Bali kasi ako, parang kasi mga kalakuta, kulaman ako na kalakuta. Ay, shoutout sa 3 viewers natin dyan. Mine, salamat Mine. Dalawang vlog daw kada isang araw. Kailangan umpisa na bukas. Eh, pag di ka nakadalawang vlog sa isang araw, kick out ang aabutin. Kailangan mong upload ng dalawang beses sa isang araw. Kasi kung hindi, aray ko. Kick out. Uploading na yung pangalawa. I-edit ko yung nung linggo na vlog natin. Vlog ko pala mga koray. Kailangan ko na i-edit yun.
Ayos, pangalawa pa rin. Naka-live si Idol. Idol Japper, hayaan mo yan. Tol Project, thank you. Oo nga, pangalawa pa din. Hindi pala na, binalik pala yung tatlo. Si si Bay No Girls, si Sniper Dudes, at si Makinistang Pobre. Binalik pala ng sponsor. Kanina naka-live sila Idol. Oh, sila Idol. Hindi ka nag-live, Tol Project? O, nag-live ka ba? Ang rules pala, kailangan mula bukas, tama yung ginagawa ko, padalawa-dalawa upload. Oo, kagabi pero may challenge na sa kanila. Oo nga po, Kuya Project. May pa-challenge na ba ang Idol Japper? Tol Project? May pa-challenge na ba sila? Top 1 ang mamain ko, oh. Naka-corona. Oh. Top 2 si Tol Project. Ah. Kailangan dalawang upload gagawin nila tapos kailangan maka $100 sila sa Sabado. Ah, sila lang yun, Tol. Yun sila lang pala, hindi kami kasama. Ah, doon lang pala kasi hindi ako nakinig eh. Kailangan dalawang upload gagawin nila. Tapos kailangan maka $100 sila sa Sabado. Ba, Sabado? Ano ngayon? Five. Sa 9. Mula bukas. 5, 6, 7, 8, 9. Aray ko. Akala ko kami. Lahat sila lang pala. Hindi ko kasi wala pa. Hindi doon sa tatlo. Ay hindi doon sa tatlo. May binalik. Yun lang pala. Sila lang pala yung may ganong Sa amin, lang, normal lang. Upload. Oo, doon sa tatlo lang. Medyo mahirap yun kasi Lunes hanggang Sabado dapat makasampu na 10 sila upload at maka $100. Oo, mabigat talaga yun. Ano na ngayon eh? Lunes ngayon, mula ngayon. 12, 13, 14, 15, 16. 16. Ay, 16 sa 9. Sa 9, kailangan nila maka-upload sila ng Yari. Kung may makukuha naman nila yon, makapag naman sila sa palipad, kaya naman yung tulungan sila ng sponsor ng Team Kabunuto. Lalo na si Nogerts, kayang-kaya ni Nogerts yun. Pag hindi nila nakuha, yun, tanggal sila. Oo, malamang. Tatanggal talaga sila. Chance yun na makapasok sila kasi nakalimutan nila magpasa revenue eh. Kasi di ako nakinig kanina kay Bido kasi may ginagawa. Ang problema lang ang akin, kailangan makaabot ako ng 500. Kakayanin ba yun, Tol? Yung upload ko na yung sa Kamatis. Kaya siguro yun sa loob ng 20 days, Kagabi yun sinabi. Kagabi ba sinabi yun? Ay, di ako na kasi nakinig kagabi. Ang naabutan ko, ang renepli ko lang yung yung abot na sa revenue eh. 337 na, yun eh. O, 337. Umabot na ngayon ng 350. Iwan ko ba't binawasan na naman ni Lolo. Yung isang upload mo, ipasok mo sa mga live. Oo, ngayon nga, ito lang ginagawa ko. Pinapaview ko sa mga
kaibigan. Kaso lang, mayroon lang talaga tayong, mayroon tayo talagang viewers, nagla-live na pag lalo't di mo kilala, hindi nila hindi nila pinapansin, hinayaan lang nila. Di tulad kung tayo magla-live, kung halimbawa kayo magla-live, sila Bibo, ikaw, kayang ipa-view kasi panonoorin talaga yun ng viewers mo eh. Ang mahirap lang sa yun sa iba, talagang hirapan. Pero sana kayanin para maka-proceed ng second round. May ini-edit ako tol na ginawa ko kagabing content. Tapos may dalawa pa akong i-edit, mamaya i-edit ko yung isa nung linggo na vlog. Kailangan ko may upload na yun. Para may reserva ko pang premiere. Yun muna ilako. Sige, trabahoin ko yung isa mo na upload. Thank you tol, Project. Salamat. Tiwala sa sarili at manalig sa taas. Yes. Kaya yung cellphone ni Marmar, mamay, gawan mo ng ninja. Tapos, i-play mo yung mga video ko. Lagyan mo ng siramin mo yung cellphone ni ate, nanay, yung mga dyan, yung mga kaibigan mo, kahit pag-view mo lang, kahit 2 minutes lang. 3 minutes, pwede na yun. Sa mga kaibigan, mga pinsan mo dyan. Pandagdag din yun. Bukas nga, ipapaview ko dun sa ko eh. Mag-ano ko dun, magpapaano ko. Pwede yung paano ko ng 20. Pag-view lang, kahit 2 minutes, 3 minutes. 20 para may, pag-view muna ako sa aking vlog. Kahit 2 minutes lang, o 3 minutes. Or mas maganda 5 minutes. Bigyan kitang 20. Saglit lang naman yan. Tama, Maria P. Ay, Bisaya Vlog. Shoutout, Bisaya Vlog. Magbababa ako ngayon ng link ko. Inaano ko lang to kasi nag-upload, nag-ano pa eh. Tawag nito. I-export pa. Tamsak host, salamat Bisaya Vlog. Thank you so much sa pagbisita tayo. Maayong gabi host, maayong gabi sa iyo, boss. Bisaya. Thank you so much, Bisaya. Tumaas yung yung WH ko. Tumaas, umaangat ng konti. Sana tuloy-tuloy. Congrats pala sa atin kasi naka-reach na ako ng 6,000 subscriber. Dahil sa tulong ng ng Kuya Ri at si Marchi Vlog. Tapos si Kati ba yun? Dinagdagan nila ang subscriber ko. Kasi 13 na lang ang kulang. Pinuno nila kagabi Ayun, umabot 6,000 man. Bisaya Vlog, thank you. Salamat sa pagbisita. Tapusin ko lang ang ads na to sa vlog ko. I-play ko yung video mo, Bisaya Vlog. Bisaya Vlog, shout out, sabi ni Maria P. Tulog na si Marjan Mine. Oo, kanina pa tulog na, mabuti naman. Magas natutulog si Marjan sa para makalaro bukas ng Swi. Oo, mga 8:40 yata yun. Buti naman natulog na yan. Dito sa bahay, sumasabay din sa akin eh. Nakulit yung bata natin.
Well, project, shout out. Anong nangyari kay B-Boy? Ba't hindi makapag-live ng 2 weeks? Baka nag-appeal na siya. Baka nag-appeal na kay ano, no? Kasi sinabihan siya ni B-Dogs. Kasi pinangano niya kay B-Dogs eh. Kay B-Dogs ba? Sa'yo. Kay B-Dogs niya linapit. Kasi kay Shintol kasi naayos eh. Hanggang ngayon, monetize pa rin si Shin. Ang hirap ng views ngayon, ano? Grabe yung ano ngayon. Ang hirap ng views ngayon, ano? Grabe si YT, madamot, binabawasan. Umabot na yun tol yung views na yun. Yung views ko, umabot na yun ng nakaraan, nasa 325. Nagbawas, umabot na lang ng 300. 10 ata yung 15 ang binawas. Mahigpit si YT ngayon ah. Spam yung iba kaya nang wala. Ganun ba yun? Ano ba ibig sabihin ng spam tol? Hindi active, ganun, parang ganun, tol? Ganun pala yun, spam. Hindi siya qualified. Parang A1 tol. Haha. Parang ganun. Ganun ba yun? So, may ginawa kong content gabi tol. So, pag napanood nyo to, sa ano ko to eh, sa, ano ba ngayon? 5 bukas meron ako eh. Sa 6 ko to, paano? Pang alas 10. Tawa kayo rito. Kaya, baliw-baliwan tayo rito eh.
Gagawa lang akong thumbnail. Hindi ka na naman nag-live, tol? Tinamad ka na naman mag-live? O nakapag-live ka kanina? Hindi, tol. Tamad nga ni... yun lang. Huwag kang tinatamad. Di ba nakasahod ka na? Nakompleto mo na yung revenue mo nung nakarang buwan? Oo. Kaya may thumbnail. Kaya ginawa ko thumbnail. I-edit pa ako ngayon eh. Ayan. Kaya. Magka. Wala, nasa 30 pa lang. Kaya tamad lalo na. Haha. Kaya yan. Live lang ng live. Sayang din yung mga pumapasok na paano-ano. Pisos-pisos lang. Shout out guys. To viewers, thank you. Salamat po sa pagtambay. Well, project, salamat sa pagtambay. Hi Robert, shout out tol. Tol, good evening tol. Kain mo na yung tapon na Jollibee. Oo, kinain mo ito. Napanood mo? Tol, pa-view naman ako yung yung yan Ate Marche Vlog. Naka-live po kayo?
Paki-view nga tol yung ano tol, yung video na yan, yung nakapin. Para maka-reach ako ng 500 views. Kasi kailangan ko ng 500 views eh. Kailangan ng 500 views para maka-usad sa ano, next round. May challenge kasi ako tol na sinalihan. Parang paher. Uy, salamat sa paharang, Ate Marchie. Thank you po, salamat ng marami. Malaking bagay yan. Paharang na yan. Harang ng kagtingan, ako'y iyong sabihan. Sa bawat sandali, ako'y nandito lang sa iyong tabi. Araw-gabi, kami na lang. Pag-gabi tayong dalawa, araw-gabi, tayong dalawa. Ano ng pag-asa? Dance harang. Oy, Joseph Salas, shoutout. Sangkay, kumusta na? Okay, tol. Salamat, tol. Robert, sangkay, upay nga gabi mo, upay gihapon sa imo. Dan harang, salamat. Pasuyo ko, tol. Joseph, yung nakapin na ano yan, vlog, ay yung ano na yan, vlog ko. Pasuyo naman ako, pa-view naman ako, tol. Sangkay. Kailangan ko kasi nang makaabot ako ng ano, ng 500 views para makalusot sa next round. Pasuyo na lang. Pag may bakante kayo, kahit tambayin nyo lang yung cellphone nyo naka-play. Malaking bagay yun. Huwag nyo na rin i-skip yung ads para doon lang tayo kumita kasi doon tayo sikat. Sa ads lang tayo bumawi. Sana kung hindi ko kasi akala mo hindi. Nagawa po ko isang vlog eh. Mayroon akong i-edit ngayon na vlog para bukas na alas 3. Kailangan natin magsipag mag-upload kahit wala tayong views. Basta nandyan kayo, paldo tayo dyan. Naka-live din si Idol Japper Tol, sabi ni Robert Bugalan. Oo. Sangkay, hanap mo ako ng bahay dyan. Ha? Sige, ano bang gusto mo? Kondo? Yung ano bang gusto mong bahay, Erap? Anong klaseng bahay? Paabutin natin ng 500 views, sabi ni Tol Project. Watching ako, kapatid, sa nakapin, isang account pa. Thank you, Ate Margie. Malaking bagay po iyan. Pagtulungan natin, sabi ni Tol Project. Yes, Tol Project, salamat. Nasa harang pa, sabi ni Ate Margie Vlog. Joseph Salas, good luck. Yes, yan, boy. Edit tayo, guys. Alam nyo naman mga kawaray, kahit hindi ganun kagaganda yung mga vlog ko, gumagawa pa rin ako. Kasi nasa challenge nga tayo. Alam nyo naman, lahat ng vlog ko ay lagi ko yung binabanggit ang ating team. Siyempre, hindi ko na kayo iniisa-isa, isang buuhan na shoutout na lang para hindi ko makalimutan yung iba. Baka may makalimutan ko. Sabi, hindi man ako sinoutout ni Sangkay, hindi man ako sinoutout ni Ton. Parang si Kuya Elmer nun, hindi ko nabanggit yung pangalan. Sabi ni Kuya Elmer, di mo nga ako binanggit dun sa vlog mo eh. Sabi ni ganun. So, ito si Kuya Elmer. Ay, Elsa. Elsa Osaka, shout out. Mag-play nga ako ng video nyo. Wait lang. Wait a minute. Nag-play ako ng vlog ko eh. Pero mag-play ako ng video no. Si Ate Marchie vlog muna. Paano lang yung may iksi lang para medyo lumalaban-laban. Ay, may premiere. Premiere mo pa rin to. Kahapon pa to ah. Ito pa ito play si Marchie. Dito tayo sa Ate Marchie.
unboxing parcel. Ads po tayo, Ate Marchie. Ate Marchie Vlog, thank you po. Sabi ni Tamsak, good evening. Sabi ni Elsa Osaka. Elsa Osaka, thank you. Yung pang 2 tao sangkay. Kung ba, mukhang may babae ka to lah. Sangkay ah. Ibang klase yan ah. 2 tao. Eh, bid special ata yung nahanap mo. Baka hotel. Sa hotel na lang kayo. Gandang pagka-edit ng iyong mga video, kapatid Mark. Oh, maganda po. Hindi nga po. Kasi, maganda po yung pagka-edit ni Marchie. Dati, barubal ako mag-edit nun eh. Hindi ako gano'ng marunong. Ngayon, siyempre, natuto na lang tayo sa tagal ng pag-vlog natin. Gumagawa tayo mga video-video. Kaya minsan, ano ko na tawag nito na nagagamay ko na ba pag-i-edit kaya medyo inaanohan ko. Kaya salamat sa papuri Ate Margie. Sana po ang papuri po ay magandang bagay yan para sa mga tulad nating small YouTuber. Yan nagpapasarap sa pag-vlog. Yung pinupuri ka, tol, ang ganda ng vlog mo. Tulad ng Erap. Pinuri ako, tol, ang ganda ng kinita mo, 2 piso. Maganda yun kasi yun ang nakita niya. Gagawa ko nun, tol, tatambakan kita ng ganun. Basta lang, chill lang kayo kasi medyo kailangan natin kumayod muna ng pang-pamilya. Hindi pwedeng singit-singit lang yan. Hindi ako nakapunta kay Tate Robin kasi ko doon kanina, titinda ko, tumal kasi. Tampururot yun, tol. Oo nga, tol, project eh. Tapos kanina pumasok kay kay B-Boy si Kuya Elmer, nagsasabihan ni B-Boy, dapat yung problema mo sa side ng pamilya mo, huwag mo damay doon sa GC. Tama naman ang sabi ni B-Boy. Ang ginawa ko na lang, sinalo ko na lang yung banat ni B-Boy kay hindi naman totaling yun. Parang pinasagsasabihan lang si Kuya Elmer kasi alam niyo, ang team natin kasi kahit maliit lang tayo, samahan lang yun. Kasi kung nagsabi naman siya na about doon sa may problem siya sa pamilya niya, pwede na naman tulungan natin yun. Magkano lang yung mag-ambagan tayo. Andiyan naman si Erap, maraming pera. Pag sinabi niya, Timbom, baka pwede pong manghingi sa inyo ng konting donation para dito sa pamangkin ko. Aba, sa mga ganyan, tutulong tayo. Huwag lang ipang susugal. Salamat kapatid, sabi ni Ate Marchie. Thank you po Ate Marchie. Project Tol, shout out, sabi ni Joseph. Tol Erap, boom, shout out, sabi ni Project. Oo, maganda pagka-edit sana all, sabi ni Ate Marchie. Ate Marchie, salamat po Project, tawa ka. Hindi ako lang mag-isa sangkay. Gusto mo yung gidli mo, dyan yung kwarto ni B-Boy dati dyan. Hindi ako sure sangkay Erap kasi andyan si Pe. May kasama tayong nandito lang din kami sa baba eh. Kung may kwarto lang sana kami, welcome ka sa amin. Kahit Batas sa taos naman, di ka naman pwede doon, napakainit. Joseph, shout out, Dan Dikit, kuya, sabi ni Marchie Vlog. Els Osaka, shout out. Yun lang, kaya siguro umalis. Yun nata yung niya, yun kasi ang kanina sinabi niya dun sa live ni B-Boy. Wala ka ata dun kanina eh. Si Ate Brenda lang. Sabi niya, mayroon lang daw siyang pinagdadaan ng problema. Dalawa daw ang nawala sa kanila sa pamilya niya. Sabi ni B-Boy naman, yung problema mo sa pamilya mo, huwag mo isakop dun sa GC natin. Kasi ang GC natin nananahimik. Kasi wala naman tayong alam bakit siya umalis. O sana kung mayroon siyang kaalitan sa GC natin, wala naman. Puro naman tayo hanap buhay ang ginagawa natin. Ang ginagawa lang natin yung mag-play ng mga video natin. Kung sinong gusto, tawanan. Lalo akong humanga sa iyo, sangkay. Yung kinain mo yung manok na basura. 2 beses ko pinanood. Joseph, wag mong gagayahin yun. Di ko linunok yun. Nag-cut ako dun. Kinat ko yung i-stop ko yung vlog ko. Sabay suka ko. Sabi ko, tayo, mamaya mamatay pa ako dito sa content na to. Sabi ko, bahala yan dyan. Pero may ganun akong gagawing vlog. Marami ako naiisip.
nag-usap kami ni Christian na parang ang gusto ko rin, mag-chat rin ako. Kahit yung maliit lang na pa 2 kilo lang, gagawa kaming content. Hanap ako ng tao talaga na deserve na bigyan. Loko ka talaga, Idoy. Oo, di ko naman linonok yun, mine. Ate Els, bigalaw shoutout, sabi ni Project. Joseph, shoutout. Maria Picala, shoutout. Bakit Joseph naghahanap ka ng paupahan? Wala ka na ba sa amo mo? Oo, sabay luwa. Oo, tol, hindi ko kinain. Naku po, di na. Baka mamatay pa ako doon sa wala sa oras. Ate Marche, nandito po ako sa iyo. Ads po ako. Oo, yun, madali pa ako doon, tol. Mahirap na. Mahirap kaya yung ganun. Yung kain ka ng malay mo, kinain pala ng daga yun. Hindi, tigok ako. Hanggang ngayon, buhay pa naman eh. Natuwa lang ako doon sa vlog ko. Sabi ko, putra gisto. Grabing vlog ko. Natuwa lang ako doon sa vlog ko. Kahit ganun lang ang vlog ko talagang, ang sabi naman kasi ang pa-challenge naman, yung nag-sponsor, gusto niya, may makita na gumagawa ka ng content. Hindi ko lang na kasi nakita ko nag-comment si Amador Lawrence Si Amador Lawrence ay yan, ng Team Kabunoto, yan, napaka-sponsor nila yan. Mabait yung tao na yan, Amador Lawrence. Sponsor ng Team Kabunoto yan. Nag-comment siya dun sa vlog ko, sabi niya, kapag sabi niya nun, ayos. Maraming upuhan doon, Kuya Erap, kaso medyo pricey. Kulang, shouty, sabi ni Maria Picalas. Good PM all, sabi ni Kulang. Ay, Kulang, salamat sa palipad-lipad mo nun. Top 2 pa rin tayo, top 2 guys, top 2. Ngayon, pangatlong araw na tayong top 2. Sana madagdagan lang. Kasi alam ko habol yung mga yan May Kagrasa, si Nogerds yan, si Tol Nogerds. Ay, Ate Margie, di ba nag-live ka? Oh, tapos na Ate Margie. Done watching na po sa iyo. Hindi ko ba na-play? Sorry, hindi ko pala na-play, gagi. Sorry, Ate Margie, ito pala, piplay pala. Pasti lang, hindi pala naka-play yun. Yan, naka-play na. Congrats, host. Oy, Ate Rosel. Wala po, hindi pa tapos ang laban, Ate Rosel. Ano pa yun? Ngayon pa lang kasi hindi pa umaarangkada yung mga Team Kabunoto, vloggers. Hello, Maria Pay. Tayo magpugay kay mahirap silang kalaban lalo't pag dating sa sponsor. Lilipat ako sa may Cubao, mas malaki kasi sahod doon, 1K isang araw. Binanatan mo pala yung pagpagtol? Anong pagpag? Ano yun, tol? Lilipat ka, saan kay Irap? Hello, Maria Faye, sabi ko lang, MCB. Margie, shoutout. Congrats, host. Ay, hindi pa, Ate Rosel. Malayo pa. Medyo mahaba-haba pang lakbayin natin dyan. Naka-live din po ako, kuya, sabi ni Ate Margie. Oo nga po, nakita kita, nag-pump up dito, naka-live ko. Nawala bigla yung live ko. Di naka-resume. Bakit? At least top 2. Oo nga po Maliit pa naman yung pa. Si Katubo, malakas. Biglaw shoutout sis Rosie. Rosel, sabi ni Kulang. Biglaw shoutout Kulang. Yung manok sa basurahan, yun ang pagpag. Yun ba ang pagpag? Kuya, alis po muna ako. Naka-live po ako. Hello na lang po sa lahat. Sige po, Ate Margie. Sige po. Baka tayo mapalo ni YT.
kasi ako ng work sa may Cubao, mga guys, para tuwing linggo, makakagala ako sa dyan. Joseph Salas, yun pala. Sige, try natin yan. Margie, hello, sabi ni Kolang. Ay, magalaw shoutout Kuya Joseph, sabi ni Kolang. Boom, B-boy. Boom, B-boy. Like done. Magalaw shoutout B-boy, sabi ni Kolang. Sangay B-boy, pangalawa pa rin tayo. Pangatlong araw na. Sana madagdagan pa ulit ang ating blessing. Rosel, shout out. Kuya B-boy, Project, tawa man. Megalo shout out Project, Megalo shout out Project 89, sabi natin Rosel. Kulang, Megalo shout out, sabi natin Margie. Joseph, kulang, Megalo shout out guys. Nandito ako kay Ate Margie, watching ako. Nag-edit kasi ako dito isang sa cellphone. Yan, ano ko lang. Anong ko lang ng volume para kailangan natin mo ganun. Kasi pag habang nasa sabi nga ni Idol B-Dogs, hanggat nasa challenge kayo, samantalahin nyo kasi minsan lang tayo sumahod ng makaka-complete tayo ng revenue sa challenge. Sa challenge lang naman tayo nakaka-revenue lalo ngayon talaga wala na kaming taga Palipares. Nasa Palipares na, ibang Palarinas na. Kaya kailangan natin sipag bunal talaga. Kulang, bubunal talaga, bunal. Bahala kayo dyan. Bakit? Masama ng mo Paano nyo ba inedit ang video mo, kuya, kapatid? Madali lang, nag-ano lang sa CapCut. Ito, ganito lang yung edited ko. Yan. Pakita ko sa Ate Margie. Ate Marchie. Yan. Nag-edit po ako. Inaano ko po muna yan sa sa CapCut. Inaayos ko muna siya. Nilagyan ko muna siya ng volume. Nakikita nyo ba? Volume muna. Medyo mahaba lang to 45 minutes to Yan. Ang diskarte ng pag-ano ko dyan, inaano ko muna, linalagyan ko muna siya ng volume. Tapos ang gagawin po pag nag-edit ka, sikreto mo sa pag-i-edit pag lalo ka sa CapCut. Para sa akin kasi ito yung madali sa akin. Pag nag-edit ka ng ng vlog mo, kailangan sunod-sunod mo. Mula dun sa unang vlog mo, di ba, cut yan Hindi mo naman mabubuo ng isang vlog yan Kasi hindi ka naman talagang totally vlog ng vlog Parang may pakita-pakita niyan. Ang gagawin mo, straight yan. Sunod-sunod hanggang doon sa dulo ng pag kung ano mang nangyayari sa vlog. Kaya tapos pag na-straight mo na yan, ilatag mo na doon sa sa cellphone, di ba? Na doon na sa CapCut. Tapos mo yung volume. Ayusin mo yung volume. Ayusin mo yan siya para magandang para pare-parehas ang tunog, ang boses ba. Tapos bumate. Tapos na. Madam B-Boy, boom. Dahil na sa'yo, Ate Marchie. Next tayo kay Ethel Project. Kanina pa ito sa Ethel Project tapos yung live namin, wala man limit yan, unlimited. Plus one ako sa Tol. Hindi ko pala nadikit sa ito. Ninja ko rin to Yung dati ko mga ninja. Hindi ko pa kayo kilala lahat. Dito tayo sa sa bike mo. Bisikleta. Yan. Watching ako sa'yo. Kaya tapos pag nag-edit po kayo, Ate Marchie Vlog, kailangan sunod-sunod yan yung by step. Tapos lalagyan mo ng volume. Tapos maglalagay ka ng intro doon sa unahan. Intro. Lalagyan mo ng highlights. Tapos maglalagay ka ng highlights, tapos intro, tapos yung vlog na. Tapos yung dulo, lalagay ka ng outro. Kailangan mo yun matutunan ng ganun. Kailangan doon, kung ano man naiibigan mo doon sa mga highlights mo na kung feeling mo maganda, kahit hindi naman ganun kaganda, basta maglagay ka ng highlights para papatukin ng viewers. Hindi naman
maganda yun. Kasi kung mayroon kang vlog na excitement, mayroong magandang place. Uy, ganito, makikipapanood nila, highlights ko lang, ang ganda. Titignan nila yan, mamaritisin nila yan hanggang yung video mo. Ayusin mo, Mark. Magulo para ang buhok ko yan, explain mo. Magulo ba? Ang sabi ko, pag nag-edit ka, di ba, nag-edit ka ng vlog mo, hirap Hindi, madali lang. Di ba? Mag nag-edit po kayo, kailangan yung video nyo po, sunod-sunod. Mula doon sa pag-umpisa nyo ng vlog, kung kaya nyo mag-vlog ng diretsuhan, kung nasa bahay ka lang naman, diretsuhan, pwede na yon. Isasalpak mo doon sa editing. Ngayon, yung highlights, kukunin mo yung highlights mo, yung feeling mo maganda ba para sa'yo, lalagay mo sa unahan, pang-highlights mo. Highlights, tapos intro, tapos yung video, tapos outro. Yun lang. Marchie, kaya mo yan. Sabi ni Kulang. Kasi ang iba kasi dyan na nagbablog, ang iba dyan na live stream. Basta lang sila, hindi naman siya ako. Yung live stream kasi magagaling sila sa live stream, pero sa pag nang gawa ng video, iba doon sa sa live stream kasi sa nila hindi na nila ini-edit, direct na nila, diretso salpak agad sa YouTube. Pasok agad, wala nang highlights, wala nang intro, outro, wala na. Oy, Kabos, shout out. Tiding. Kabos, Miguel, shout out. Walang, Lodi, shout out. Sabi ni Kabos. Ay, okay. Try ko nga yan. Kung gamit kong CapCut, Ate Marchie, madali po yun. Madali lang po yun. Iwan ko kay Tol Project, kasi Tol Project magaling din yan, mag-edit Magaling din si Tol Project mag-edit. Naglalagay din siya ng highlights, tapos intro niya, tapos video, tapos outro. Tinuro ko lang din niya kay B-Boy. Kaya sipag din si B-Boy. Sabi ko kay B-Boy na maglalagay siya lagi ng highlights. Yung feeling niya na maganda para sa kanya yung highlights na yun, yun ang i-highlights niya. Para ba exciting ba? Tapos, kung mayroon kang kaibigan na marunong magawa ng intro mo, saka outro, paggawa ka. Yung akin kasi, pinagawa ko lang yan. Yung yung kasali kasi ako nung yung subas ko nun. May kaibigan ako magaling mag-edit. Sabi niya sa akin, nag-offer. Sabi sa akin, Mark, gawan kita ng intro. Ginawa niya ako ng intro. Sabi niya, send mo sa akin yung mga video mong kahit may iksi lang na pinagagawa mo sa titinda mo kung anong may ka dyan video, send mo sa akin. Tapos ginawa niya ako ng intro. Magaling na tamad, Tol. Oo. Boss Erap, sabi ni Kabus. Magaling yan si Tol Project mag-edit. Kabus, Yahoo. Joseph, sabi, yes, kulang. Lalo na pag nakinig ako sa kanyang explanation. Haha. Naguguluhan ka ba, Ate Marchie? Sorry na. Pero iba sa CapCut, bro, Mark. Oo, free lang. Pero mayroon dun mga na may bayad, pero wag mong gagamitin. Ako di ko nga ginagamit yung mga diyan, yung ibang pang yung tawag nito. Sorry. Yung pampatawa, di ko minsan ginagamit kasi may bayad. Di ba mayroon parang yung yung kulay blue. Yung kulay kulay green na parang crystal. Sa Yokot ako na-edit. So, Yokot ka nag-edit, Day? Ayaw mo sa CapCut, Day? Ayaw ko sa kapatid Mark, sakit sa bangs. Ako sa kapatid Mark, masakit ang bangs. Bahala ka dyan, Ate Marchie Vlog. Hindi nga, maganda nga yun, Ate Marchie. Mag-try ka po mag-edit. Try mo mag-practice sa CapCut. Madali lang po yun. Kasi ako dati, nag-edit ako dati sa yung Kinemaster. Kinemaster ako dati nag-edit, kaso na pangitan ako. Kaya ngayon, sa CapCut ako nag-edit. Pwede ka dyan magbayad-bayad, buwan-buwan. Magagamit mo lahat yung apps ng nasa loob ng CapCut. Pwede mo magamit sa walang free ko kung walang pangbayad. Kung meron,
pangbayad, mas maganda, mataas resolution ng video. Oo, totoo yan ka, boss. Yung may pambayad ka maganda, mas marami kang magagawang magagamit na mga patawa. Kaya mo yung ginawa ko, itong ginawa kong edit, Ate Marchie, tinan mo. Intro ko lang papakita sa'yo, hindi ko ipapatapos sa inyo kasi pag tinatapos mo yun, ba din yun na panoorin. Ito, tinan mo yung ginawa ko. Kita ko sa inyo. Thank you. Yan sinasabi ko, Ate Marchie. Maglalagay ka ng intro. Kanin. Sabi ng bali kasi ako, nakapal kasi nakalako, tapos wala man ako nakuha ang kalaban. Hanggang doon lang. Highlights lang ipapakita ko sa inyo. Mas okay pa yata maging tambay, tamang alak lang at di pagod. Iwan ko sa iyo ko lang. Alam mo, yung tambay, walang madudulot doon. Malalasing ka lang. Tapos pakakainin ka pa ng Paano makakuha ng highlights? Paano sa CapCut iwan? Uy, hindi, di ba pag may video ka nga po, may video ka, Ate Marchie, parang ang gulo mo rin, Ate Marchie. No? Di ba may video ka po, may video kang ginawa. Ngayon, ibig kong sabihin sa highlights, yung video mo na yon, kung anong gusto mo doon na parang sa tingin mo maganda, ayun ang ilalagay mo sa unahan. Para pag hindi direct agad. Mayroon sila makikita doon sa unahan, ito maganda to. Matututunan mo yun. Magaling nga po kayo mag-live stream. Tutulog na ako, kapatid. Uy, sakit sa ulo. Bahala ka dyan. Ayaw mo. Mas okay pa yata maging tambay, tamang alak lang at di pagod. Aba, gusto mong tambay. Mahirap, Marchie, pero pag gamay mo na, madali lang. Mahirap po, pero kayang-kaya nyo yan. Sus, andito ako kay Tol Project. Ikaw po ba? Si Tol Project nga, ang galing-galing mag-edit niya. Panoorin yung vlog niya, Tol Project. Hindi ako magaling magsalita, pero minsan nauutal-utal ako sa mga salita ko, kaya minsan kinakat-kat ko yan. Kaya, ang maganda lang sa purpose din po sa sa pag-edit, kung mayroon kang nahagip na mga bata, nakahubad, pwede mo i-cut yun. Tapos, kung mayroon kang hindi maganda na sabi, pwede mo i-cut yun. Yan ang maganda dun sa may editing sa video mo. Mayud-yud, kuya, kabus. Walang, pahirat ka. Walang, pinanood mo na ba yung video kong i-watch mo naman ko lang, baka may extra ka po dyan. Yung nakapin para makaabot ng 500 views yan. Kulang. Dali na. Diyan ka lang, Tol, dito. 2 CP sa mga upload mo. Thank you, Tol, Project. Salamat sa pag-watch. Salamat, Tol. Salamat sa tulong. Dito ako, Tol, sa'yo. Watching ako sa'yo. Grabe init sa bahay. Buksan ko lang dito. Sobrang init. Kakainis. Kaya, swerte yung dalawa ng aking mag-ina. Nandun kay nanay. Malamig doon kay nanay kasi dito grabe init sa sa bahay. Pag lang to dito malamig, pagdating na ng June, July, August, yan. Ay, isagani, nag-live ka na dong? Day, nag-live ka na, Day? Live ka na, be? Dali na, be? Live na, be? Mamaya pa ako mag-end. Huwag mo ko hintayin mag-end. Mag-live ka na. Busy pa sa isang phone, bukas reply ko ibang video mo.
Pa-video ako yung ano, yung banyaga ba? Yung nakalagay na thumbnail na banyaga. Tapos kailangan nyo din, Ate Marchie, matuto rin magawa ng thumbnail ba, Ate Marchie? Importante sa thumbnail din po yung ano, yung paggawa ng ano, content. Pag may vlog ka na maswertehan, magba-viral yan. Tinuro lang din sa akin yan ng ano, nung nandun ako sa Bukana. Ng mga, ano doon, mga Team Gunggong. Kaya shout out sa Team Gunggong dyan. Salamat sa inyo. Lagi Sagani, shout out puno. Sa puno. Ano, nagtatagay? Nagtatagay ka Sagani? Palahubog ka. Pasok ko na nga to sa white. Kung baka mamaya may ano to, copyright. Para mapalitan ko agad yun. Hoy, Tiyanak! Gunggong! Ala, andito ang Tiyanak Kasipag naman ng Tiyanak magdalaw Tiyanak, nakita mo yung vlog ko, Tiyanak. Tingnan mo, Tiyanak. Ay, ito. Pakita ko sa'yo, Tiyanak. Hindi ka kasi nanonood, Tiyanak, ng mga vlog ko, Tiyanak eh. Thank you. Shout out. Tiyanak, ano? Kapal na mukha niyan, Tiyanak. Kalakal kasi. Kalakal ako. Tapos wala man ako nakuha ng kalakal. Di ba, Tiyanak? Kaya kong gumawa ng mga katarantaduhan basta may mag-camera lang sa akin. Ito, gumawa ko nito. Wala lang camera sa akin. Ako lang. Ginawa ko dito. Ang kagandaan lang kasi marunong ako mag-edit. Kinat-cut ko. Para hindi siya, ano. Boss Tiyanak, thank you ah. Ayos, di ba? Ay, mapapatawa ka na Tiyanak. Sabihin mo, may didi ka pa waray ah. Ay, Ate Helen! Helen Chibi, thank you. Hello Mark. Naka-live pa rin po si ano? Si nito, pangalan nito. Si Ate LB, naka-live pa rin po. Hi Sir Tiyanak, sabi ni Sagani. Oy, project. Sabi ni ko lang. Hello Mark. Wash out po Ate Helen. Ate Helen, kumusta po? Salamat sa pagdalaw. Tiyanak, thank you. Si top 2 pa rin tayo sa ano, revenue. Hi, paring project. Sabo, paring. Paring na pala kayo ng tool project ngayon. Paring Sagani. Kulang TV, Miguelaw, shout out. Helen, hello, shout out na ma'am. Andito pa rin ako ng Tool project, watching pa rin ako. Pasensya na kasi yung video, isang cellphone kasi ginagamit ko pang edit. Ito kasi yung pang vlog ko, pang edit ko rin. Tapos dito ko rin pinang-upload. Kaya, ang cellphone ko is, ano lang, yung isa kasi nasira. Sinira ng anak ko, mga bait. Kaya pagpasensyahan nyo na po kung hindi ko kayong sabay-sabay ma-play. Kasi wala yung computer, wala tayong mga gadget na tulad ng iba dyan na may pang-gadget sila pang play. Nahirap lang ang host nyo. Isa lang vendor.
Pero masarap. Alright ka. Joke lang. Sagada is out. Isagani is in. Maganda pero sunog. Oo, matagal na kami mga magkumpare. Aba, sana all. Kumpare, kung papayag ka sa gato na tol project na kumpare mo yan, naku, wag na. Masisira buhay mo dyan. Tol project, wag mo subukan. Masisira ang buhay mo dyan. Ate Helen, thank you po. I-play kita mamaya saglit po Nagano kasi ako nag-upload na kasi ng video. Ang premiere ko sa 6. Matatawad to si Kuya Ray pag napanood to, tingnan nyo, mapapanood. Gusto ko nga sana kung magla-live si Kuya Ray alas 3 doon ko ipi-premiere Ay pag alas 2 kasi nagla-live si Kuya Ray, dapat pa-premiere ko sa tatanungin ko si Kuya Ray kung ano siyang araw siya magla-live. Para may ko doon, para masugod ng mga Tuwan-tuwa si Kuya Ray dito. Sabi na baliw na si Mark. Nakakatawa si Kuya Ray. Bigyan ng computer yan. Aba, hindi natin kailangan yung computer, kabus. Pang-vlog ang kailangan natin. GoPro. Maganda yung GoPro pang-vlog. Kailangan natin mag-ipon dyan. Ito na ko ilalagay ko rito. Tawan-tawa. Tawan-tawa si Kulang Kulang, tawa-tawa ka. Papasok yan sa Intel yung kung di gabi, kung umaga lang ako nagla-live, andyan yan. Alay, gabi na tabi na niya yung asawa niya dahil na siya pwede mag-harot-harot baka siya masuntok Subukan mo, loko-loko. Tolel Jun. Bibirahin ka talaga ng iyong darling. Until Eljon tulog na. Pag ganitong oras o baka lasing. Ganun lang naman ang buhay ng tao na yun. Pero yun lahat ng gawain ng bahay, siyang gumagawa. Tagalaba, tagasaing. Kaya pag uwi ng asawa niya, tatabihan na lang si Tol Eljon. Siyempre, laging may tabi kasi masipag ang asawa Diba? Kung mahirap nun, yung asawang babae, galing sa work, tapos pag uwi mo, nakahilata ka, tapos lasing, ay sarap mo sampalin. Ang sarap mo, tadya kang palabas ng pinto. Tol project, nandito pa rin ako, napakahaba kasi ng ads Next kasi kulang. Diba Tol project? Totoo. Yung asawa mo, halimbawa, may asawa kang napakunok-nukan ng tamad. Ay, tita! Tita Kati Vlog! Andiyan ka na naman. Thank you sa pagsapasyal, Tita Kati. Salamat, Tita Kati. Ulo. Tama. Shoutout Tita Kati, hello, shoutout sa amin ni Kabus. Tita Kati, Miguel, shoutout sa amin ni Tol Project. Tita Kati, thank you so much. Hello po Kuya Project. Tita Kati, Miguel, shoutout sa amin ni Kulang. Tol, nandito pa rin ako sa iyo, Tol. Next ko dito si Kulang. Ay, ito, gagamitin ko na pang-play para makapag-play ako sa inyo. Ko lang i-upload ko lang.
Tita Kati Miguelaw, shout out. Hello, kuya. Salamat sa 5 viewers at 14 thumbs up. Thank you. Nawala na si Tiyanak. Tiyanak, nasaan ka na? Well, project, anong gamit mo pang edit? CapCut din ba? Okay na, Master. China Master? Walang Miguel of shout out. Next time na lang kitang dagdagan. Ayaw kumapit. Ayaw kumapit ba? Nasira kasi ko lang yung isa kong cellphone eh. Sayang. Marami ding ninja yun. Nasa ano yung 20 eh. Tapos ito, ano lang to, dikit ko na lahat yung nandito eh. Balik ito lang ito eh. Tapos yung nandun sa isang cellphone tsaka yung isa, marami yun eh. Yun ang una kong cellphone, yung kulay pula. Marami akong ginawa ninja dun eh. Tapos yung itong blue, ilang. Epoxy gamitin mo. Project. Para, sabi ko lang, para ano, dikit na dikit ano. Salamat po sa lahat ng nagtambay. Baka uminom ng pangpalaglag ko lang yung channel mo. Oo, baka nga. Kaya pala na naglalagas eh. Ano yung B-boy? Parang sumaglit ang B-boy na wala na agad. Ads ako sanggay. Ay, tol. Ads pa rin. Ads pa rin tayo. Yan, panghuling ads siguro yan. Ads pa rin, oh. Walang next kita dito ko lang. Nahalata ni YT. Dagdag daw sa panay dagdag daw kasi kaya nilalagas niya. Nilalagas na. Oo, totoo naman na yun, naglalagas. Kahit yung akin eh. Ganon din. Kaya ako ayaw ko talaga na gano'n. Dati, mahilig ako makipag-sub to sub eh. Sinasub-sub to sub ko. Ang ginagawa ko, pag mayroon akong nakikilala nagsusubscribe sa akin, yung isa kong account, yun ang pinasusubscribe ko dun. Tapos, kinabukasan na lang, saka ko siya babalikan. Parang ikaw nung ano ko lang, hindi pa kita sinubscribe nung pumasok ka sa akin nun. Yung isa ko lang account ang sinubscribe ko para ma-monitor kung saan ka pumupunta, para nalalaman ko yun, para sa may balikan kita. Iniikot mo ang team bomb. Kinabukasan na kita sinubscribe. Pag nag-premiere na lang ako or mag-live. Hindi ka naman daw nagpapakita pag nag-live ka. Nagtatago ka para kang ano, white lady. Tago yan. Tago yan, boys. Oh. Dati nung ma-monetize ako. Tapos yung subscriber ko nasa ano na yun, magda2,000 na. Ang ginawa, binawas ni YT. Halos araw-araw may bawas. Ang binabawas niya? 100, 50, 100, 40, ganun ang binabawas niya kada ganun. Bakit ginanon niya? Pangit pala yun, yung ganun. Yung nakipag-sub to sub ka, yung maraming ibibigay sa yung subscriber,
buhos ba, isang biglaan na bigay sa'yo. Kasi ang napapansin ni YT kasi dyan, yung hindi man nagbabiral yung views mo, pero ang taas ng subscriber mo. Ganon ang naano ni YT dyan na naisip nila, bakit ang bilis nito subscriber nito? Hindi naman mataas yung views. Pero kung mataas ang views mo, tapos ang subscriber mo, umaangat. Maganda yun, hindi papapansin yun. Meron kasing kapitbahay na i-stock sa akin. Dami mong alam. Wala, di pa tol yung ano mo, ads mo, hanggang ngayon pa. Dami nang i-stock. Sana all, famous. Ikaw ng famous. Ka lang. Bawal naman kasi talaga yung sub to sub sa YT, pero parang baliwala naman. Pero parang baliwala naman. Nakaraan na akin dati, talagang binawas talaga ni YT tol. Ang laki ang binawas. Umabot ng 700 yun, unlog mo ako nun. Sabi ko, hindi ko pa kayo kilala nun. Kahit si Bibo, hindi ko pa kilala. Log mo ako nun. Ano pa ko nun? Mahilig ako pumasok sa mga LS. Yung nag-LS na yung pangat program. Doon ako lagi nagbababad nun. Minsan, umabot ako alas 2. Bawal talaga. Umabot ako ng alas 2 nun. Madaling araw na. Nandun pa rin ako sa sub to sub. Di ba? Sabihin nun, mayroon doon papasok na Pris mo to si ganit yan. Mag-iwan ka ng ganyan. Si A, ganyan. Parang ganun. Para didikitan mo siya. Pag binaba ang pangalan mo, ano yan? Matik yan, so subscribe sila. Pero pag inabukasan naman yan, mayroon na subscribe siya 30. Babawas yan. 10, 15, ganyan. Oy, Grace, ano nakakatawa? Dahil nagising ka na. Matulog ka na? Excuse me. Matulog ka na, Grace. Huwag kang aray mo dyan. Tignan ko to ba mamaya magkaroon ng Pero wala naman nata kung violation dito. Kasi meron yung sa CapCut, mayroon minsan di tinatanggap, nagkakaroon ng kulay dilaw. Limited ads. Ano pa lang LS? Live stream. Alam ko na lang kasi ang long service. Visit ka. Visit! Hindi nga nakatulog. Hindi gumising ka kung hindi ka makatulog. Sangay Grace, kumusta na? Nag-play ka ba ng video ko? Parang hindi Kaya ako ginagawa ko pag nag-iwan ng bakas sa upload ko. Pinapalipas ko lang ilang araw bago ko balikan. Oo, ayun nga rin diskarte yun, tol. Pag malaki sa akin malaki, papasokin ko talaga yan. Lahat naman tayo, mga supported naman Sino na magtutulungan kung di tayo lang. Kung marami naman tao na hindi nag-YouTube Yung iba kasing YouTube, ibang mga nanonood, minsan makakasagap ka na ng mga nanonood yan. Yung mga troll na tinatawag na troll, ng mga basher ba. Yan ang madalas pumasok sa mga babash sa'yo. Kung wala silang magawa kasi wala naman silang picture, titira sila na titira. Kahit may account yan sila ng basta gamit nila Ninja, mambibira yan. Parang kay Kuya Wangbo, si Perez at Pereira nun, binibira si Kuya Wangbo. Grace, isa. Nag-play na ako. Sabi ni Grace, salamat man. Ganon din ako. Project pero minsan, paghapon ko, binabalikan. Ay, naka-live si Sagani Hindi pa hindi pa. Hindi pa yung ads mo. Mahaba. Grabe itong cellphone na to, mahilig sa ads. Matakaw. Ayan, may premiere ako ng isa. Pang pang size. Mga pwedeng patamsakan, guys.
Patamsak lang po, pwede na, sapat na yan. Malakas din pala to lang mag-ano ng mga ano, no, short video, mag-upload ng short video. Yung viral ng mga tugtog, gagamitin mo pang short video. Malakas makahatak ng ano, tumataas agad yung engagement mo. Ganon din ako project, pero minsan maghapon ko babalikan. Okay lang balikan, wag agad-agad. Oo. Yan. Yung primer na ako guys, naipasok ko na sa YT. Hindi ko lang alam, hindi pa nagbukas yung ano yung ads kung approve ba na walang violation. Hindi pa nag-green. Yan pa yun, hindi pa nag-green. Wala pang green na ano. Parang inaano pa ni YT. Ayan, pending pa. Ads pending. Inaano pa niya. Pinomonitor pa kung mayroon. Kasi pag mayroon siyang maganda kasi sa pag nagpi-premiere ka, nagpa-private ka ng video, malalaman mo kung copyright, kung mayroong violation, makikita mo agad. Kaya pwede mo agad i-delete at baguhin yung pag-edit. Skip mo na lang. Hindi, wag. Huwag na skip yan. Hayaan mo yan dyan. Oo, yung mga sikat na background. Oo, tuloy yun nga. Yung kaya tiyan mo si ka-operator. Yung background niyang yung sa binibidyo yung niya, yung truck na yung tawag yung bako. Binibidyo niya lagi. Pat doon. Doon ako nakakita sa kanya noon. Kumuha ko doon ng mga yung viral na music na yung binabackground ko doon sa yung background ko doon sa video ko. Kaya umaano yung views ko ba tumaas. Kaya gagawin ko ulit yun. Kaso ngayon, nasa challenge ako, hindi ko muna masikaso. Yun talaga ang tama. Private mo na pag nag-upload. Oo. Hindi kasi pwedeng bigla mo kasi upload kasi minsan, pag in-upload mo agad, mayroon palang mali. Yari. Ganun ko ang ginawa ko nung kaya nagtambak ako ng vlog ko. Ilan na ba nagawa ko? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 na pala. 13 na pa. May dalawa pa ako pang 15. Mula nung 1, 2, 3, 4. 4 pa lang mayroon na ako na upload na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12. Eh kung count lang yun, tapos na. Uy. Basta tol. Ads. Siya na tayo. Kulang. Kulang. Okay na ba yung WH mo kulang? Yung na lang kailangan mo? Yung views? Grabe yung mga upload ni kulang. Puro mga song. Salamat sa nakatambay dyan. Mine, thank you, Mine. Alam ko ikaw nakatambay dyan. YouTube pa.
Yan nga huli kong upload ko. Nakalimutan ko. Yan nung November pa yan, naka-private. November pa, last year? Grabe naman yun, ang tagal na. Tagal naman yun, tol. Oo, tol, nakita ko, sabi ko, may naka-private pa pala ako dito. Tol, baka matutulog ka na, tol. Maya pa ako matutulog kasi mag-edit pa ako. Nasa ano kasi ako sa palengke kasi ako, di ako kasi agad ako makapag-edit kasi siyempre nagtitinda ako. Tapos papasok ko sa mga live. Kaya di ko ma-focus yung pag-edit ko. Tawa Grace, isa, sabi ni Tol Project. Oo nga, taman-tawa lagi si Grace eh. Salamat po sa 3 viewers. Higa lang ako dito. Natak pala ako ng LTC. Shoutout sa LTC, thank you po. Ang dami rin pala yun.
Ay, puta ako ah. Tulog na lang ako. Hi, Jenski. Thank you, Jenski. 3 viewers, thank you. Salamat sa patamsak. Mega no shout out host. Laki ng subscriber ah. Dating dikit na ako sa Jenski. Yeah. Salamat sa pagpa-share po, madam. Mag-watch na lang po ako ng video niyo, ma'am. Dito na lang. Kaya ko naman po yung aking video. Go. +1 po ako sa iyo, madam. Salamat sa pagpasyal. Salamat sa pagbisita. Dito tayo sa ano? Alpha Mart. Ano to? Okay, ganito. Linger lang. Hindi ko mapapanood to. Akala ko ako bawal kong panood. Antok na. Oo nga. Ma'am Criselda, antok na nga ni. Salamat sa ating Criselda, Ma'am Criselda sa pagpasyal. 6 viewers, thank you. Ang jacket na ba siya, no? Jenski. Jenski, magkano ka nga? Mag-comment ka mga. Bang wala ka pang jacket. May jacket ka na ba? Wala pa. Yeah, may moderator ka na. Salamat. Guys, pag-views naman po ako yung nakapin. Sa akin yan, nakapin. Yung nakapin po, pasuyo naman po pa-views. Kasali po ako sa challenge ng Team Kabunoto.
6 viewers at 17 thumbs up. Thank you. Sa mga hindi pa naka-thumbs up dyan, pasukin naman. Jensky, nandito ako sa'yo. Watching ako sa'yo. Salamat sa pagpasyal. Sabi ko sa'yo. For viewers, thank you. Salamat sa mga nakatambay dyan. Naka-live si Sagato, guys. Pasuyo na lang po. Thumbs up, host. Maraming salamat sa thumbs up. Nandito ako sa'yo, watching ako sa'yo. Hindi lang ako nag-iwan ng bakas. Kasi hindi ko lang naman ito. Hindi, mag-iwan lang. Jensky, Eva. Tal Project, thank you. Nakapin. Dan sa nakapin. Thank you. Ma'am Criselda, baka may extra ka pa po dyan. Paki-view naman yung nakapin. Ma'am Jensky. So yun po yung nakapin. Pwede pong pa-view po. Kahit 2 minutes lang or 3 minutes. Madagdagan lang po ng ng kanyang views kasi kailangan ko ng 500 views para maka-proceed sa second round. May challenge kasi ako sinalihan. Kung okay lang naman po. Ano yun? Kung Criselda kung mayroon kang extra phone ba dyan, yung nakapin po, pwede pa buyo ulit. Kung mayroon ka pang ibang hindi pa pinanood na may iba ka pang account dyan na pwede pang panood dyan. Malapit na kasi yung piyesta dito. Meron tayong konting iniwan dito na pang-iwasin nyo. Location natin, takot na simbahan. Teka lang yan, mga man. Pakuha nyo guys. Video nyo na lang dyan. Share nyo na lang din. Alright, baka na pang-gym. Alright. Guys, magandang gabi sa inyo lahat. So, dito tayo. Kumat sa Barangay Wawa. Malapit na kasi yung piyesta dito. Meron tayong konting
dito lang gamit ko mark kasi okay lang, sige lang. Sige lang po. No problem. Natin long percent lang. Pag hindi kayo busy, okay lang. Pag may wifi na kayo, naputulan na yung wifi o brown out na naman dyan. Paabot ko lang ng 2 hours. Nakaroon ako eh. 1 hour and 46 minutes. 14 minutes na lang. Para 2 hours. Para maka 2 hours tayo. Then na. Ito na ito ulit. Bukas na ito ulit. Nantok na. Makuha nyo guys. Picture nyo na lang dyan. Share nyo na lang din.
Salamat sa nandiyan, natasdo. Kung presenta, watching po ako sa iyo. Tol Project, salamat tol. Plus 1 ako sa iyo, Ma'am Griselda. Malapit ka na pala, Ma'am Griselda, mag-abot ng ano? 10,000 subscriber. Oh, advance congratulations ha. Pagbaba ng simbahan. Dito po ako, Ma'am Griselda sa iyo. Watching po sa iyo. Tol Project, tulog na. Papahinga na ako. Paabutin ko lang ng 2 hours. 10 minutes para 2 hours. Meron tayong announcement mga kababayan na ito po 100% totoo, hindi cheese. Meron tayong announcement. Yeah, something like that. What is the thing here in the Philippines? In the it's hard to talk about a Philippine government can be that's the name of to me. A long time stay there. If you stay in Korea, you look like Korean. Because the weather here is very hot. If you stay here long and go to the beach, your skin will be like, you know. That's why I told you. If you stay long in the country, even if you go to Korea, you can stay there. You stay there maybe 2 3 years. Your skin like Korean because we don't know guys. That's why my skin.
Oh, Kapitan! Grabe sisig ni Kapitan ko. Ano nangyayari po? Nangyayari ba si Kapitan? Kapitan! Welcome to the Meow Meow Vlog. We're back up. Crocodile water. Tingnan nyo. Daming mga buhaya, daming mga magnanakaw. But we're back, ready to attack. Bring justice into this corrupt system, and we will bring justice to the Filipino people. Welcome to the Meow Meow Vlog. We're back in the crocodile water. Tingnan nyo. Daming mga buhaya, daming mga magnanakaw. But we're back, ready to attack. To bring justice into this corrupt system, and we will bring justice to the Filipino people. Welcome to the Yes, maganda ako. Thank you